Wrong turn tayo mga kakalye. Napakasukal ng lugar bago pasukin. So solo lang ako, sabi ni nanay. Huwag daw ako pupunta mag-isa kasi. Huwag daw ako pupunta mag-isa kasi nga. Meron daw nangunguha. So nangunguha mga mali-maligno. So hindi naman ako naniniwala. So yun. Mga kakalye, nakarating na rin ako. So eto is mini lagoon. No, so actually mag-isa lang ako rito, no. Walang ibang tao rito kundi ako lang. So eto yung magandang masarap na puntahan mga kakalye, yung tipong dadayuhin mo lang. Share the love and shout out Road to Mapita Falls tayo mga kakalye. Country roads that take me home and to the place I belong. Yun mga kakalye, big shout out sa lahat ng mga followers and supporters natin. At syempre yung ating mga sponsor, shout out kay Sir Warren na walang sawang sumusuporta. Shout out kay Chef Boy Logro. So shout out sa mga Guardians and Ribbon cards po sa inyo, Kads. At saka doon sa mga na-features ko na mga store, Kalye, Kainan, Aling Bert, Capares, Tamundong, Motor Parts and Accessories. Ayan, Balisteros, Gown and Rent. Saka doon sa mga top fans natin. So i-shout out na natin lahat mga Kalye. So ang hirap hanapin nung Mapita Falls. So Lagoon, nga pala, ang dami rito pasikot-sikot mga kalye. So, etong lugar na to, Aguilar, eto yung mas parang sumusunod na rin sa Marilaki. Kaya kung dun sa mga mahilig magbengkong na mga ka-riders natin dyan, so pwede yung puntahan ito. No, talagang tok-tok siya ng bundok, no, paikot-ikot. So, marami pang nire-renovate dito ng mga pasyalan mga kalye. So, yun. Big shoutout ulit. Shoutout na natin lahat ng mga suporta sa atin, followers natin, at saka sa mga umaantabay sa atin sa ibang bansa. So shoutout sa inyo, lagi kayong mag-iingat dyan at isang masayang araw sa inyo dyan. At ganoon na rin sa lahat ng mga laging nakasuporta at nakaantabay, doon sa mga laging nag-share ng aking vlog, ang inyong Kalye Motovlog po. Eto, nasa kalye ng Aguilar, no. So ang makikita nyo rito is puro bundok, nature. So yung nakaka-refresh, no, dun sa mga may pinagdadaanan dyan mga kakalye. So yun, pasilip natin ng konti yung lugar mga kakalye, para at least makita ninyo yung ambience at yung view, napakaganda. So yun, tara, silipin na natin. Shoutout nga pala sa Pilipinas Standby Gap ko, no, version 3. Soon baka magkaroon ako ng version 4. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains, flowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. Parang sa Virginia, Quezon, Mountain Mama, Malaki, yun po yung pinaka take me home. may tulad ko doon sa lugar na pwedeng mag-ride sa doon sa mga kapwa nating mga riders. No, so yan. So yun mga kakalye, no, nandito na tayo. So yun, bungad lang kasi yun talagang problema dito, walang mga parkingan bago ka bumaba doon sa lagoon. So buti na lang merong isang good Samaritan, si Mami, nakausap natin. Kababayan ko pala, tiga Isabela rin, no. Shoutout sa lahat ng mga tiga Isabela, mga kababayan ko dyan, namin ngayon Ilocano, Naimbag nga Aldao, Kanyayo, di ba? Si Mami kasi tiga Quirino, ako naman tiga Malig, Isabela lang. So yun, napaunlakan tayo. Dito raw talaga maraming nagtitent, no. So Mami, magandang umaga po, no. So say hi sa aking Kalye Motovlog and share the love, ganito po. Yeah, yun, share the love is ayun nakalabas. So Mami, paano po kayo napadpad dito? Ay, nakapag-asawa ako dito sa Pilar, Pangasinan. Anong pangalan niyo, Mami, sa kapilito? Dali
Kaluya Fernandez. Okay, shoutout sa lahat ng mga Fernandez dyan. Daming Fernandez, mami, no? So, pinagbigyan niya tayo. Then, shoutout ko nga pala, Fernandez Farm, Fruits and Vegetables. So, meron po sila nun mga kakalye. So, yung lugar nila dito, napakaganda ng ambiance, no? Parang Tagaytay at Baguio, napakalamig. So, pinagbigyan niya tayo na mag-stay. Para sa susunod na balik natin, dito na tayo kay mami mag-stay. So, yun lang muna mga makakali, ha. Babaan ko muna yung lagoon kasi bibidyo ko yung pulse. Yung talaga yung sadya natin dito. So, mami, maraming salamat po. Wrong turn tayo mga kakali. Napakasukal ng lugar bago pasukin. So, yan. Yung mga mahilig, yung mga nabubuhay sa bundok. So, for sure, kabisado nila to. No? So, solo lang ako, sabi ni nanay. Huwag daw ako pupunta mag-isa kasi. Huwag daw ako pupunta mag-isa kasi nga. Meron daw nangunguha. So, nangunguha ang mga mali-maligno. So, hindi naman ako naniniwala. So, yun. Lahat pa rin. Talaga. Dali kami, naririnig ko yung falls mga kakali. Oh. This is a adventure na talagang masarap puntahan. Iingat lang din sa daan, no? Zipline na pinrovide ng tiga Australia mga kakali. Hindi daw ito nagamit simula nung ipinrovide ito dito, talagang halos madamo na. Kaya napakalaking sayang. Sana ituloy uli nila ito at magandang pasyalan. Mula sa itaas mga kakali papunta dun mismo sa may Lagoon Falls, no? Almost 30 minutes. Kaya ma-exercise ka rito maglakad sa pababa, lalo naman paakyat. Yun mga kakali, nakarating na rin ako. So, eto is mini lagoon. No, so actually mag-isa lang ako rito, no. Wala masyadong mga tao. Hindi ko kasi nakita yung isang falls eh. Ito lagoon lang to. So since nandito na rin naman ako at malinaw yung tubig, maliligo na ako mga kalye, no. So mag-isa lang ako rito sa babang-baba na to ng bundok. So expected walang mga tao talaga, ako lang. So chance for me na maligo, total may baon naman ako sabon. Oceans apart. So yun mga kakali, mag-isa lang ako rito kaya maliligo na ako. Ayan, doon sa mga subscribers natin, shoutout sa inyo. Ayan, oh. So, ang tapang ko, mag-isa lang ako rito sa lagoon. Hindi ko nakita yung totoong falls. Pero, eto raw yung karugtong. Kaya ano ba hinintay natin? Sulit na, sinulit ko na. Ayan ang asal. Sulit ng pasyal. Ayun, so since mag-isa lang ako rito, walang ibang tao rito kundi ako lang. Napaka-refreshing lugar, tubig tabang. So, ito yung magandang masarap na puntahan mga kakalya, yung tipong dadayuhin mo lang, no, doon sa mga family na gusto mag-bonding. Medyo matarik lang yung lugar kasi baba siya ng bundok. Tapos ito yung first time ko na mag-content na ako lang mag-isa sa gitna ng kawalan, no? So, pag may lumabas dito mamaya, hindi ko lang. Ayan. So, first time ko mag-content mga kakalye ng nature, no, na ganito. Yan. So, since nandito na rin ako, inibot ko na lang din kayo sa lugar, mga kalye. So, yan. Actually, hindi pa masyadong exposed yung lugar, no? Kasi mahirap talaga gumawa ng daan papunta rito. Dahil yun nga, bukod sa bundok, syempre. At ayan, very refreshing na rin pagka naligo ka. Ang masarap dito kasi mga kakalye, yung tubig niya tabang.
No? So, yun. Ayan, since nandito na rin naman ako, ayan, so, shoutout natin lahat ng mga supporters ng Kalye Motovlog. Since naka 1,000 followers na po tayo, mga kakalye, maraming salamat po sa inyo. And soon, mas marami pa po akong i-content na mga usapang kalye, pagkain, lugar, kwento ng buhay, or any pampa good vibes sa mga kakalye. So, yun, maraming salamat sa inyo. And ayan, naghihintay ako dito ng may lalabas dito. So wala naman, solo lang talaga ako, kaya enjoy ko na, no? Expected ko rito maraming tao. Yun, diba? Yan naman, lumot oh. Ayan oh. So ito kasi mga lumot, alam ko inuulam at kinakain to eh. Ayan. So kung ikaw mga kakalye, mag-isa ka sa ganitong lugar, anong gagawin mo? Diba? Ano gagawin mo pag mag-isa ka lang sa ganitong lugar nang wala kang kasama, di ba? Oh, sarap. Ano sa inyo, share the love. Yan. Sarap dito. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all Country roads that take me home and to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama. Kalye Motovlog talaga namang napakaswab. Para bumiyahe at damahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maarte, umulan man o umaraw, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede para na mapagakap sa kalye.